us. And I'm so curious. So guys, since payout ni dito ining gahapon, nag-grocery na lang po sila gamay. So, ato ang tanaw ng ilang mga napalit. So, ito yung i-open natin guys muna. So, ito guys, kapag ayaw kong kumain ng kanin, ito yung kakainin ko kapag umaga. So, meron kaming toothpick guys para sa kikinig ito ining na hindi pa natataga. Pang snack naming tanan. So, this is another ball pen and I have another ball pen. So, there is Graham. So, this name is Graham's. So, this is an Rexona for Tito Ining Elox. Para hindi na pumutok yung baho sa ilok ni Tito Ining guys. Ito yung gagamitin. Snow dessert. Lip tint ko kasi guys, nawala na talaga yung lip tint ko kasi nung pumunta kami ng Talisay, si Chin guys, nilabay niya. Lapay mo pala! Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding ding ding! So for today's video is maadto miog Talisay! Kunawa ang baby ni Chin nagmas. Baby ni Chin guys, gamas. Pakita. Pakita oh. Ipakita sa vlog ang baby ba? Ipakita sa vlog na. Awa ang baby nagmas. Nagmas ang kay baby. Mobiyahe man siya. So, kay birthday maron ni Kuya Hitoshi, guys, happy birthday. So, first cousin sila ni Ma'am Shitin. Nag-invite niya siyang birthday. So, belated happy birthday po rin ni Tishina, kay birthday ni gahapon, guys. And advance kay Kuya Luigi, happy birthday. So, karon guys, is October 27 and ugma is 28. Oblehog 29. Ay, kagwapa sa bibi. Abli ang bad. Kawatin imong Justin. 3 days later, magde-decorate tayo ng Christmas tree namin, guys. And kasama natin ngayon ay silang Ma'am Shitin, Tito Ining, Tita JJ, Tita Joy, and Ma'am Shi Mercy. So, si Kuya Vincent, guys, natabang siya. Is tutulong siya kasi nag-aaksi pa kasi sila. So, let's go! So guys, mag-wait sa nila guys, kinapuro ko sila nag-aksi. So, si Mercy kay nagkuan, nag-ibot sa ilok. So guys, mag-timelapse lang ni guys kay basin basin masaba na pod. Bye! So guys, mag-timelapse lang ni guys ang dili madunggan ang mga kuan. Batu, pik. Batu, pik. Dudu, pik. Tomorrow. Nya kanito asa man ni papilit. Nya ka lang ni so gauwan guys, dili mi kadungog kaayo. So gabi time lapse lang namo kay dagan kay tao dito.
hindi natatapos yung mga vlog-vlog ko. Kasi lagi namin ini-enjoy yung mga moments namin. Kaya lagi namin makakalimutan na nag-vlog pala kami. Gaya ng birthday ni Kuya Tushi and ng iba pa. So ngayon mga meg, mag-haul na lang ako ng konting mga groceries na pinabili nilang Ma'am Shitin kanina. And mag-opening din kami ni Chin sa regalo ni Auntie Daya sa aming dalawa. So let's go! Mga meg, amo nang i-open ang gihatag ni Auntie Daya namo! Wow, wow. Sandal! Ay, Wow! isa yung Wow, princess. ka-princess. Wow, ka-princess natin ni... Madla, mama. Ay, kanta din siya. oy. May kanta siya kayo. Wow, ka-princess! There's more pa guys! Wow, ka-princess! Wow! Dadala ka. Wow. Napa? Yay! Wow! This is my favorite high heels! Wow, kalimot na nagsundot. Yay! Thank you so much, Ate Daya! Chen, thank you, Ate Daya. Ina ba? Wow! So guys, binigyan din ni Ate Daya si baby ng stroller! Oh! Yay! So guys, wala na sa mood karon si Chin guys kay gusto ka siya masakay ani kay ganihan siya nag-alaw-alaw ani pag abot nila mong shitin. So thank you jud kayo Auntie Daya kay nakapalit na may daan og stroller. So excited ako guys na mag-stroller ni baby Ani. Ikaw, gusto mong Kuhanin. sumakay? Huwag kang sumakay kasi pang bibili lang ito. Unboxing ko to matin. So guys, since payout ni dito ining gahapon nag-grocery na lang po sila gamay. So ato ang tanaw ng ilang mga napalit guys. So guys, gipalit nilang bag guys para ang mga anak na si Ma'am Shitin dadon pud ni nila nga bag sa hospital. So mao na lang pud sad ang ilang gisudan guys kaya nagmotor pa sila. So, ito yung i-open natin guys muna. Ito guys, na-open ko na and ito siya guys. What is this? So, net ni siya sa paralibuanan ni baby guys. So, kanitay guys, sobrang lang ni siya pinadala ni Ate Daya. So, thank you Auntie. And sa the rest guys is ang payout na ni Tito Ining. So, meron pa siya guys, baby Ron. Uy, kabibi na uy! Kabibi Oo, na. uy. So, next guys is ito, mga washcloths ni baby. So, pasensya na guys, nagulo na siya. So, lalabahan pa naman ito. So, next is headset ni Ma'am Shitin. Kasi pala kapag mag-i-edit siya, may earphone na siya. So, ito naman guys is another baby washcloths. So, next guys is ito. So, this is for Ma'am Shitin. And ito naman is ibigay ni Ma'am Shitin for Ma'am Mercy. Wow, meron na kaming guys, Santa hat. Apat na kaming kids dito sa bahay, including baby boy, baby Krasnel. So, ito naman guys is garbage bag. Hindi ko na lang ito papakita kay Chin. So, ito guys, Milo everyday. So guys, Chucky. And everybody's milk. Love. Dip. Tatlong dip guys. So, ito guys, yung favorite ni Ma'am Shitin, dalawang packs to. Butter coconut. Ouch! What this? And meron kaming Dutch Mill, apat. So, ito yung tinatawag ni Chin na this, guys, imbis juice. So, ito is Swak Bear Brand. Kasi, iinom talaga kami nito. So, ito guys, ano to? Mga hook guys. Mga hook, guys. So, tatlo to guys. 6, 7, 8, 9. And ito naman is baby pants. Para kay Chin guys, pag matutulog siya. Iihi talaga siya sa higaan. Pero minsan lang naman. Kasi pag gising siya guys, pupunta lang naman siya sa CR mag-isa. And ito guys, medyas ni baby. So ito medyas ni baby. Fashion stuff. So ito guys, adapter. Dalawa to siya guys. Isa sa isang pack.
pink yung color niya. Uy, ayaw pa, masamat ka ng sinyo. Ayun guys, ano to? Botchilio. Ambi. Natatakot ako. Ano rin siya guys? Meron din siyang ball pen. Binili sa mong shitin. Ano to? Lighter. May mag-lighting pa yan. Oh, kinahanglan. So, my lighter guys. Super cute. Love you. Ito guys, plastic gloves. Disposable. And ito is flavored candy. So, another diaper. Lampin for baby. So, another newborn diaper for baby. Meron ng Huggies dito, pero susubukan ni Ma'am Shitin yung ibang brand. Oh, guys, nakalimutan ko pala guys, dito pa pala yung isang socks ni baby and alcohol. So, guys, nasira talaga yung isa ni Ma'am Shitin nito guys, no, kasi hulog ko. So, sobrang galing niya talaga guys. Galing mo ano? So, ito guys, kapag ayaw kong kumain ng kanin, ito yung kakainin ko kapag umaga. So, meron Coco Crunch. So, mga malaki ito guys. So, Nescafe Original Twin Pack. So, meron kaming toothpick guys para sa kiki ni Tito Ining na hindi pa natataga. So guys, meron kiki si Tito Ining diri guys. Napansin ba ninyo? Hindi talaga yun na kikita nyo guys kasi sobrang liit guys pero hindi talaga makukuha. So, ito guys. Magic, tatlo siya. Parang snack naming tanan. So, merong binili si Ma'am Shitin guys, battery. Dalawa. But, tag 4 lang and this is 8 only. Sayang ada. So, this is another ball pen and I have another ball pen. So, there is Graham. So, this name is Graham's This name. and M.Y.Sun. So, this is an Rexona for Tito Ining Elox. So, para hindi na pumutok yung baho sa ilok ni Tito Ining guys, ito yung gagamitin nyo. Ito ang solusyon para hindi na pumutok. So, ito guys, nail polish remover and snow dessert. Lip tint ko kasi guys, nawala na talaga yung lip tint ko kasi nung pumunta kami ng Talisay, si Chin guys, nilabay niya. Lapay mo pala! Guys, ito yung sikreto para ni Tito Ining para kasi ito talaga sa mga nagtatanong guys kung ano yung yung tinatanong niyo guys kung ano ni Tito Ining yung gamit niya para kung hindi siya mag-toothbrush. Ito guys. Ito Master Oil Control Max Zero. Dili mo na Listerine. So guys, ano pala to guys? Yung ano nyo guys, pagtatanong nyo kung ano yung skincare ni Tito Ining, ito yung solusyon. Solusyon na yun. Next is Efficacent. Para sa panuhot yung Shitin or sa akin or sa Kachin. Kasi hindi naman... Extreme hot mo na. So okay lang sa akin na extreme hot. Basta hindi ko lang makakain, okay? Next is Ecobag. Wala na! It's a prank! Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! So ito guys is... Babangon tayo! So, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this vlog. Kahit hindi ako marunong mag-English, okay lang talaga sa akin kasi wala namang manghusga, okay? Bye-bye! So, thank you again, Auntie Daya, for being super generous to us. And I'm so curious. Curious! Thank you. So, until next week, mga egg, God bless everyone, and I thank you!